Batin anak siya yung ano 49. Hindi ko mas Bible. Siya magpapos ko 48, 49. Ay, hindi is 48. 49. Siya para kudlo. Ano ko man lo, kanawala man. Diana sa lang ba? Oo. Ano siya? Siya lang ang Makakudukungan ba? Grabe, ako ganito. Sunod pa lang ako. Hayag na kasang grabe. Hindi ako balahi po. Halos dito ko kakuan. Kung kain, gakuan. Sa parang tiglo sa kuha, 48, 49. Hindi ko lang Bible. Hindi ko na pa na-memorize, no? May sabangan doon? Naputi siya na third eye dito. Okay, mga igsoon, bago pa lang ito naman ano, Bible sharing sa mga contact ko karon. Ito po ta. Prepare na sila para panito. Check siya, okay na. Prepare na po sa mga isang para mga panito karon. Isa na ito. Dalawang nabot. Luto na mong aros na mo, boss. Aros na mo, luto na. Okay ra. Okay ra. Salamat ta. Okay, salamat ta mga ikson. Dali na, masarap. Dali, ma'am. Dali siya. Kami ro angay maulaw dire. Doong lami dire. Dali kita. Sige kay magpasalamat na ha kay nakakabini nakikiusap ka sa kinayahan dito kay kinayahan rin na ni Madad rin yan join sila rin o mubuhat na kabalo na ta kinsa ang polo ang kabuhatan ni Yahweh susi yan na ikasaysayan wala ka nakapaira kaila naman tatumod sa itong mga reliyon tinumuhan niya ako ang pungyak na kunin sa kahaysis yan na ito sa lahat no? Eh nagbuhat sa lahat sa mga patay. Para po yung mag-antos na lang nagsakit ka para magpagdas kabulanan. Kung masakit ko na kadihan na mamati sa Diyos. No? Sige, pasalamatan na ito sa kawahanon na ito mga pagkaon. Diyan niya, espirituhanon ng pagkaon kung nasulot sa itong kasing-kasing. Nakakaroon mga espiritu, mga balaan, kung nabalaan po tayo. Pero kung ba't po tayo, naapoy mga espiritu, mumuglan na ito mo tinta. Manayungan, sige, kiraya lang siya kailan. Ha? Sige. Nagpapasalamatan niya na nagpapasalamatan sa Diyos kaya tanong tutak sa kalibutan niya man. No? Ihatag na daw ko ulit mga sa Ginoo ang amahan o ang anak o ang balaang Espiritu Santo. Amahan sa kabuhatan o kasaysayan. Salamat sa imong grasya maghihatag ka na mo o ang kalap. Salamat po sa grasya ang pagkaon sa mong lawas nun. Kung wala kini, wala kami mahimo. Pilit kami mabuhi ng tawanan. Salamat sa mga kasing-kasing na didawat ka na mo. Salamat po sa Espiritu, ang mga maayong Espiritu, haliksalo ka na mo, bilang ko sa ka-Espiritanan. Balaan natin ang mahal. Kabitan ini, kamay, makahatag ka na mong puso, isang tangan na ako tulis kalibutan, harong pagsulti sa kamaturan. Kining tanan,
among kinasing-kasing lagi pasalamatan pinahalikan mo among Ginoo. Amen. Amen. Ang anak. Huwag ang balaang Espiritu Santo. Amen. Okay? Salamat. Okay, ito na ta. Happy birthday na itong tanan. Okay. Basta mukha ko happy birthday. Ayaw, ulaw-ulaw. Ang sa ganito, eat your home. Sige. Ang nga pala. Ako kayo pasalamat si Nanay, di ba? Nay, salamat din kaya. Sige ko, anhit ko. Dito, biya kita ito. Wala ko yung place dito. Ano ba? Ayaw ko. Dari mana? Pero, Cara ba? Pinukailan niya ito. Kano mo, kano mo? anak mo? Wala. Kasi wala. Ayo. Nang ito na ako. Len? Len? Dapat tayo blotot, Len? Mo dia, ano, picture mo? Bibi. Dirahi. Aku takut santai balik. Masuk, masuk. Ini sa amin pa ipasang sa dito. Murag dilipot. Init, eh, ikaw ba init sa tarling daw? Oh. Init yung ulo, ito init. Nyala traffic pa. Lapan. Baso lang ka. Ah, hindi ka gusto na. Oh, na ni. Isa yung baso eh. Pero baso. Baso lang yan. Wako ni kaya digin buwak pa. Oh, kani mo nga niyo. Spaghetti, dala din ba? Spaghetti. Yan. Mana eh gulo? Iya meron. Ay, Wow, that's so ay, pag mo kain, gamit yung spaghetti. Macaroni.
Wala nagsabaw. Asam na. Pinapay ka noon sa kaliro na. Joke na sa dalin. Bit. Wala, dito lang eh. Dito? Pwede ka sa piyaka? Ibalik na. Ibalik Ano inapay ka noon sa kaliro na. Asa ang gaso? Mama. Asa na tayo mong balahi? Yan yan. Balahi sa sabi ka. Isda, isda. Bili ka po. Batang ito? Asa mga bata? Katus na yun. Asa to, bawal mo. Kanon. Uy. Dong. Buwa dito, Coke, Pepsi nga. Dito sa kitchen. Coke to. Buwa dito, Coke to. Bilin sa na imong country. Mga kawan. Yak bulit. Sila.
Wala eh, wala makita. Ha? Wala oy. Wala man nakita, wala man nakita. Ay mo kabala ka, di na ko i-post na, di post. Di na ko i-post na, di post. Dili na ko na i-post, ayaw mo kabala ka. Kandala agad gaya, no? Pinagkita si Mama Niping. Suyup. Si Mama Niping. Madaya ba siyang madala ko suyup ha? Ayaw! Ayaw, boy! Ah, grabe siya sa akin ko suyup ah. Ah, grabe siya yung suyup oy. Mama Nini. Ah, grabe pingka suyup oh. Bukan-bukan din sa ngilong ba? Nanagin ba? Wala man. Ay, patungod ba? Wala ng karo. Biya ka ba? Patlak. DOH. Walang pag-apre. Ay, anak man na siya. Di ba? Sobra-sobra, no? Laboy, picture naman din. Wala nang i-picture oy. Video na. Kita Pusing sa wala pa gani. Pusing sa ba wala pa na picture. Atro nga wala pa gani. Ah, wala pa na. Huh? Yeah. Uno, dos, monggos. Wala pa gani. Nah, lobat.